Oras sa buong kabuluhan. We got 34 and after 10 o'clock on a wonderful evening of Monday. Happy Monday, everyone. Sana'y okay kayo ngayong gabi ng Monday na ito. Today is the... petsa ngayon. November 8. Happy birthday, Papa. Maligayang kaarawan sa aking airpot na in heaven. Pa! Happy birthday sa iyo. Kung nasan ka man, chill ka lang dyan. Huwag kang dumalaw. Okay naman ako. I'd like to say happy birthday to my father, dear. November 8. Ngayon pala, birthday niya. No. Kaya pala kayo na ko pa siya naiisip, no? Hindi ko alam na birthday niya. Oh, alam niyo naman ako makakalimutan sa date, mga panggana. Pero happy birthday sa tatay ko. Ano man ang pinagkakaabala mo sa kabilang buhay pa, okay lang kami dito. Huwag ka nang dumalaw. Baka matakot ako. Yung pauwi ako ng bahay, no? Madaling araw. Sabihin niya, basta araw. I love you, Father, and I, kung nasan ka man, I miss you, we miss you. Huwag kang mag-alala, yung 16 mong anak ay magkakasundo naman. Alright. O, tawagan niyo ako, dali. 8721-2429 or 7001-7949. May caller tayo. We have a caller. We have Kyla ng Pasig. Nasa kabilang line si Kyla. Line 1, Globe. Hello, Kyla. Hi, sir. Good evening po. Hi, Kyla. Huwag tawagin, sir. Papa Jackson na lang. Good evening po, Papa Jackson. Kyla, medyo boyish yung boses mo, no? Yes po. Siguro pag umorder ka sa pizza, tinatawag kang sir, no? Hindi naman po. ako lang. You are 38 from Pasig. Saan ka sa Pasig? Sa Orenbo po. Ha? Di ba Makati? Ah? Hindi po. Pasig, Orenbo po. Orenbo? Opo. Orenbo? Orenbo, Pasig. Orenbo, Pasig. Saan yung banda? Malapit sa Pinagbuhatan? Opo. Malapit sa City Hall? Yes po. Medyo hindi ako pamilyar sa Pasig. Konti ilan lang po lugar sa Pasig. Anong ginagawa sa buhay ni Kyla? Sa office po. Ano ka doon? Stapler? Ano? sorry, hello, hello. Ahente ka? Ahente. Yes, opo. Anong mga projects mo ngayon? Kondo ba? Ano? Halo-halo po. Kondo po. Kondo. Opo. Ang ganda ng sagot. Halo-halo pero kondo lang. Opo. Anyways, may asawa ka na? Hiwalay po. Hiwalay. Hiwalay po. For how long? For 8 years. 8 taon na. May anak kayo nung napangasawa mo? Yes po. Ilan? Isa. Ilan taon na ngayon? 12. Parang 3 years lang kayo nagsama? Yes po. Diba? Nakwenta ko na. So 8 taon na kayo hiwalay. Ba't kayo naghiwalay? Ano napaghiwalayan nyo? Siguro po hindi kami magkasundo kasi pang tatlong taon na siya ay tatlong beses na siya nagbabae. In that 3 years, 3 times siyang nagloko. Tapos yes, 8 taon na. Asan na 'yung anak mo na sa'yo? Yes po. Nagsustento na naman siya. Wala po. Ah, zero? Yes. Bakit? Ba't mo inalaw? Obligasyon 'yan. Ayoko naman, sir, pilitin yung tao na Humihina ka. Nakasama. Ayoko naman, sir, pilitin yung tao na yung ipipilit mo yung gusto mo. Hindi mo kailangan pilitin. Obligasyon yan. Kung ginawa mo mag-isa yung bata, o di, huwag mong pilitin. Bakit? Kaya mo gumawa ng bata mag-isa? Ang galing mo, ha? Ko, pag nagawa mo ng mag-isa yung bata. Hindi ko rin naman po siya, hindi na rin ako naghabol kasi, sir, choice ko na lang din.
Anyways, hindi ko naman pinagdadamot yung bata ko. Kaya lang. Pero nakikita sila ng bata ngayon? Wala po. Wala pong paramdam talaga. Lang kwenta, ano? Oo. Yun yung mga tatay na ano. Mga nakikinig yung mga tatay na ganyan, ha? You can read my lips. Mga wala kayong kwentang tatay. Yes po. Anyway, Skyla, may boyfriend ka na ngayon? Meron, kakahiwalay lang, sir. Kailan? Huwag mong tawagin, sir. Oh, baka manghingi ka ng sweldo mamaya sa akin. Papa Jackson. Yes, Papa Jackson. Hiwalay ako for 8 years. Bali, yung boyfriend ko dapat 3 years, magti-3 years na kami. Kailan ka naghiwalay? Last month po. Last month, October? Yes. Kailan kayo dapat magti-3 years? Itong November. Oh, hindi pa umabot ng 3 taon. Bakit? Anong dahilan? Ba't ka naghiwalay? Umuwi siya sa province kasi nag-pandemic. Bigla kayo nag-LDR. Yes po. Anong province niya? Ano po? Lukban. Quezon. Apo. Kailan siya umuwi doon? 2020 ng September. So, September pa lang, 2020 last year, mag-1 year na siya nandun. Yes po. So, mag-1 year noong September, di kayo nagkita na personal. Ay, 2019 pala, sir. So, magto-2 years na. Opo. 2 years kayo hindi nagkita noong September na to? Tama ba ako? 2021 na eh. 2000, kailan ba sir nag-pandemic? Hindi ko alam. Ano bang taon na sa lugar ninyo ngayon? Sa lugar namin, 2021 ngayon. Ewan 2020, sir. Ang gulo. So, noong September, 1 year kayo hindi nagkita, tama? Opo. Oh, okay. Ba't siya umuwi ng Quezon? Kasi ganito yun, sir. Sobrang okay kami, sobrang magkasundo kasi wala naman akong balak mag-boyfriend kasi na-priority ko yung anak ko. Ano man nasabihin niya, no? Nag-boyfriend ka naman eh, hindi natin kailangan yung backstory. Kasi gusto ko lang din maging masaya. Pinili ko yung maging masaya. Gusto mo siya, ganun yun. Huwag tayo maglokohan. Huwag mong paikuti-kuti yung kwento. Gusto mo siya, period. Opo. Okay. Opo. Tapos, so, ayan, magkasundo kami, okay kami, gusto ko lahat ng siya. Tapos... Saan mo siya nakilala, by the way? Magkatrabaho po kami. Ahente rin? Opo. Ahente ka, ahente siya. Ay, hindi po, hindi siya sir, ahente. Ano siya? Driver. Driver ng kumpanya, okay. Opo. Tapos, tapos yon umalis kami doon sa trabaho. Nagtrabaho ako sa iba, tapos siya yun din, nagtrabaho din siya sa iba. Tapos okay po yung relasyon namin, sobrang okay. Ma-one year pa lang kayo niyan, di ba? Yes po. Tapos tulungan para kaming magbarkada, magkaibigan. Hindi kayo nag-live-in, jowa lang? Hindi po. Okay. Hindi po. Mm-hmm. Tapos ito, nung biglang nag-pandemic, sobrang okay kami, sir. Tapos nung ito, biglang nag-pandemic, siyempre lockdown, hindi kami nagkita. Doon siya nakatira sa, dito lang sa may Quezon City. Tapos, nawalan kasi siya ng trabaho. Ako, work from home. Tapos, so yun ang dahilan ba siya umuwi ng Lukban? Ito po, wala po kasi siyang trabaho, tapos wala na rin siyang budget, hirap siya. Oh, siyempre, kung wala kang trabaho, saan ka naman kukuha ng pangkain? Oo, minsan hindi na siya kumakain sa isang araw. Bakit hindi mo hindi ka tumulong sa kanya? Mag-jowa kayo? Hindi, actually simula naman na naging kami, tumutulong ako sa kanya. Wala naman akong inano, wala akong dinamot sa kanya, lahat puro pagtulong. Puro pagtulong. Pag unti mo gamot niya. Ba't ang sakit niya? Pag masakit lang yung ulo.
Sobrang pag masama yung pakiramdam. Kasi maasikaso. Siyete lang naman ang bayo, Jess. Siyete ba? Mahal pa kayata mo, siyete. Opo. Okay. Eh, kasi okay. Lalaki, sir, gusto, hindi yan gagawin ng lalaki. Na alin? Hindi niya asikasuhin yung sarili niya. So, ikaw pala nagpilit mo ng gamot? Ganun kasi ako, sir, eh. Ayoko kung nagugutom ka o pagkain ito o sige, kailangan mo, ganun. Sige, umuwi siya ng lokban tapos. Ba't siya umuwi ng lokban? Dito pa palang siya, sir, sa Quezon City, nahihirapan na siya. So, nagbibigay ako ng kahit pera lang, pambili niya ng bigas or ulam. Minsan, binabudgetan ko siya. Minsan, ihahatid na lang niya ako sa office, tapos babayaran ko na lang siya. Ako na magpapagas, ako na magpapa... Bibigyan ko lang siya ng budget and grocery para may pagkain lang naman siya, makaraos siya sa... ay isang linggo lang. Tapos noong time na yon ano na short na rin ako, may anak ako, hindi ko syempre, naman din siya nanay ka rin, di ba? Oo, hindi ko naman siya responsibilidad pero gusto ko siyang tulungan talaga. Tama gusto naman. Ko siyang makaahon sa kung ano man yung hirap ganun. Tapos nag-decide kami na sige umuwi ka na lang sa inyo sa province para andun yung magulang mo. May hindi ka magugutom, hindi ka hirap, ganun. Oo. Tapos edi ayan nasa probinsya, usap naman kami. Lagi kami nag-uusap. Tapos nagkakatrabaho siya doon, mga extra-extra na driver ganyan. Hanggang sa ano, nagkaroon siya ng trabaho sa bigla at sa Batangas. Anong biglaan? Nag-apply siya siyempre doon? Kasi kailangan niya sir talaga magkaroon ng trabaho. Tapos, ayun, yun na, punta siya doon sa trabaho, sa PLDT, yung nag-ano ng kable-kable, yung lineman, na ganun siya. Pwede rin cable so, man, no? Cable. Opo, yun. Basta yun. Wow. Nag-agree ka naman, ha? Opo. Nitong ano lang siya niyan. Mga July. June, July. Mga ganon. So, ako, nag-work na rin ako. Ganyan. Tapos usap kami, ganon. Tapos, na-feel ko na parang nawawalan siya ng time. Isip ko na lang pagod. Ganyan. Hindi ko na lang din kinukulit. Kasi yung maghapon na lineman na yan, sa initan, papagod, aga gigising, tapos magkukwentuhan lang kami sa gabi, tapos ayun. Saan sa Batangas yung work niya? Hindi ko, kasi palipat-lipat po sir ng area yun eh. Per project, okay. Opo, opo. Okay. Ganon. Tapos, ito lang, October, nag-away kami. Sabi ko, wag na tayo. Ano pinagawayan niyo? Sabi, nag-inom kasi siya. Ang sabi ko, message mo lang ako pag tapos na. Hindi niya ako minessage. Kumbaga, nanghingi ka ng update. Oo. Di ba, sir, normal lang naman yan sa... Oo naman, tama. Wala kang mali doon. Kasi kung hindi mo naman siya, hindi mo naman siya binabawalan, di ba? Update mo lang ako. Kasi siyempre, bilang jowa, dapat kahit paano, alam ko yung whereabouts mo, parang gano'n. Oo, gano'n. Alam ko naman. Yun lang ba, kasama sa LDR, yung mag-update man lang. Ako kahit pa, di LDR, kahit na magkalapit na relasyon, normal yung mag-update. Opo. Tapos, hindi siya nag-update, siya, nag-away kayo. Sabi ko, kahit gabi lang, ano mo ko, para alam ko na nakauwi ka. Saka na. Siyempre kasama yung maintenance ng relasyon yan, yung, tapos na kami, bagod kami, shot lang kami magkakabarkada, magkakatrabaho para makatulog mahimbing, ganun. Opo. Tapos, hindi ko siya pinansin ng one day. Tapos, kinabukasan, pinansin ko na siya, di nagbati na kami. Tapos, alam niyo kung ano kinagalit mo? Uy, makinig yung mga ano ha, yung mga lalaki hindi mahilig mag-update ha. Sige. Opo. So, nung nagbati ka kinabukasan, nasabi mo ba sa kanya kung ano yung kinabad trip mo? Alam niya naman yun, sir. Alam niya naman po yun. So, basta nagkabati. Ako kasi mabilis lang naman ako.
Kaya lang, di ba, minsan pa ulit-ulit, lalaki, ganyan. Mm. Ngayon, after 3 days, umulit na naman. Mm. Sabi ko, biglaan siya sabi, andito ka, morning. Mm. From umaga na good morning siya, nag-usap kami. Mm. Umaga lang yon ng mga 8. Tapos biglang alas 4, yun na yung usap namin ulit. Sabi niya na inom lang daw sila, dito sila sa ganito, sa ganyan. Sabi ko, okay, sige, nadadalas. Mm. Kasi may sakit din yun sa tiyan pag sobrang inom. Ganon. Mm. Tapos, sabi ko... So nag-comment ka nang nadadalas? Opo. Okay. Sabi niya... Wait lang, para maintindihan ng mga lalaki na kaantabay, ang translation ng nadadalas ay wag. Ah, hindi naman, sir. Diyos, tigilan mo ako. Wag ako. Hindi, yun yun. Hindi, yun yun. Diba, if you have... Wait lang ha. Alam kong ayaw mo siyang pigilan, pero kung ikaw masusunod, ayaw mo. Kaya mo kinaman yung nadadalas. Hindi, ganito kasi, sir. 8 o'clock pa kami nag-usap. Mm. Tapos, alas 4, biglang mag-detect siya ng... Wala akong issue doon. Ang issue ko lang, kasi yung nadadalas, na pag, para maintindihan mo, pag lalaki nakatanggap ng ganong text, hindi namin alam, may mga lalaking bobo sa ganito, hindi alam na lalaki, ano kahulugan ng nadadalas? May kahulugan yun sa'yo? Huwag mo sabihin sa akin na wala. Meron yun. Yes, sir. Diba? Ang kahulugan nun, baka po pwedeng hindi, kasi kakainom mo lang, parang ganon. Hindi, sir. Ang sa akin lang, wait lang, sir, ah. Ang sa akin lang, Sunday yon, time naman natin. Kaya nga, yun ang baka po pwede huwag ka uminom. Yun yung kahulugan nun. Ayun, wala naman, hindi naman siya big deal sa akin, sir. Ayun ako. Yun kina, oo, sir. Wait. Liliwanagin natin doon. We are not going to stop unless we get to the bottom of this. Opo. Okay. 8, nag-usap kayo? Opo. Tama? Sunday yan, tama? Yes. Ang text, ang sunod niyang text, PM, alas 4 ng hapon. Yes. Para magsabi sa'yong iinom siya. Na bad trip ka, hindi? Hindi po. Hindi ako na bad trip. Okay, sige, maniwala. Hindi ako maniwala. Kasi, ang sabi mo kasi nadadalas. May laman yun. Opo, pero ang gusto ko lang sana yung magkwentuhan tayo. Kasi, gusto mo na unahin ka, huwag na yung inom. Nainis lang ako, sir, nung nag-send din siya sa akin ng picture na nag-iinom nga sila. Mm. Tapos, mga, sir, 6 or 7 o'clock, sabi niya, huwag ko na daw siyang antayin kasi baka matagalan, matulog na daw ako. Hindi ko gusto kasi yung mga ganun. Ang aga pa, bakit sinasabi na wag ko na siyang antayin? Ano ba gusto mo? Hindi ko naman siya sir istorbohin. Hindi, ano nga gusto mo? Ano man lang na bago matulog or sabi ko nun, hanggang alas 12 ba yan? Sabi niya, hindi naman daw. Basta itetext daw niya ako pag pa-uwi na. Hindi siya nag-text sa akin. So, ayun, nagtampo na naman ako. Hindi ko siya pinansin kinabukasan. Tapos, nung kinabukasan ng mga gabi na, sabi niya sa akin, mahal, kailan mo ako papansinin? Ano? Yan, mali yung tawagan ninyo kasi. Tapos... Tapos, sabi niya, sir, ay sabi ko, pag maayos ka na, yun ang sagot ko. Sabi niya, ay maayos naman. Tapos, sabi niya, naminis daw niya ako. Sabi ko, hindi ako naniniwala. Tapos, bigla na siyang sabi, yan ka eh, bla bla bla, ganyan, ano, na hindi daw ako naniniwala. Hindi, ano sinabi niya? Wala sinabing bla bla bla, sinabi niya. Sabi niya, ayan ka kasi, kaya lagi tayong nag-aaway kasi hindi ka naniniwala. Ganon. Kasi sir, may feeling na ako na hindi na siya katulad ng dati. Na? Parang, na... Ano ba yung dati?
makwela siya, lahat pinag-uusapan namin. Magkukwento ako, na-appreciate yung kwento na niya, kwento ko, magkukwento siya. Parang give and take. Nagpapalitan kami ng ano. Ngayon, mga huli, lagi na siyang parang inaantok. Tapos, sabi ko, sige, matulog ka na, ganyan-ganyan. Oh. Nabawasan talaga yung usap namin. Inisip ko na lang napagod. Tapos, nung araw na yon, di ba, sabi niya, namimiss niya daw ako. Tapos, biglang, sabi ko, hindi ako naniniwala. Tapos, sabi niya, pag gusto kong matulog ng maaga, ayaw mo. Sabi niya? Opo. Okay. Eh, kasi sir, alas 9 pa lang yon. Hindi siya ganon. Ang tulog namin niya lagi, 10 or parang may mga dahilan, parang may mga pag-iwas na nararamdaman ko naman. Kaya nagtatanong ako, okay, anong problema, mga ganon. Okay, tapos hindi niya na rin ako kumusta. Siya, lagi kong kinakamusta, nagkasakit siya. Sige, paano kayo nag-break? Mamaya yan. Diyon, naputol na yung usap namin. Tapos, tulog na ako, mga 2:30 ng madaling araw, may tumawag sa akin. Hindi ko sana sasagutin kasi tinagot ko kasi baka client. Tapos, binusesan lang ako, di pinatay ko na. Naku. Tapos, tumawag ulit. Number lang. Yes po. Tumawag siya ulit. Patay. Wait lang sir ha. Nung araw din pala ngayon. Huwag mo tawagin sir, naiirita ko sa sir. Papa Jackson. Okay. Papa Jackson. Nung araw na yon yung sabi niya na namimiss niya ako, ganyan. Sabi ko sa kanya, pwede ba i-screenshot mo yung call logs? Kasi before, first week ng October, in-screenshot niya sa akin. Sabi niya, kanina pa kita tinatawagan. Sabi ko, hindi nga. Ito, in-screenshot niya sa akin. Kaya lang, yung number ko doon, walang pangalan. So, nagtaka ako, bakit walang pangalan yung number ko doon? Bakit hindi naka-save? Yes. Sabi ko, sabi mo, magtago. Ay, sabi mo, mag-ingat. Kanina mag-ingat? Gano'n nga po. Na sinabi mo ba talaga na mag-ingat? Wala, sir. Ba't yung sinabi sa'yo? Sinabi mo ba? Hindi. Walang ganong usapan. Kanina mag-iingat? Sabi ko, ingatan niya yung phone niya kasi na pangalawang phone niya na yon. Mag-iingat. Pero sa kanya, ang kahulugan ng mag-iingat, itago. Hindi ko na alam kung ano yung mga pinagsasabi niya, sir. Kung humuhugot na lang siya ng mga alibay. Okay. Nagbago talaga. Nagbago. Nag-iba. Ganon naman talaga ang lalaki, di ba? Huwag mong idama yung mga ibang lalaki. That's not fair. Sa lahat na ayoko yung ganyan kayo magkwento. That's not fair. Sorry, sir. Kasi may nagsabing lahat na babae malandi, magre-react ka. Hindi rin fair yun. Exactly. So, ba't pati na dami ibang lalaki? Magkwento ka ng kwento mo sa isang lalaki na experience, magmadami ibang lalaki. Hindi ako okay sa ganun. Opo. Tapos, yun nga, 2:30, tumawag siya ulit. Pangalawang tawag niya. Sabi ko, sinagot ko kasi nga, baka, kliyente. Tapos, ang sumagot, sabi niya, pwede ba, huwag ka nang makulit, huwag mo na, babae, huwag ka nang tumawag-tawag sa amin. Kasi, magka-live-in na daw sila. Ay, magka-live-in siya. Ang boses, hindi ako naniniwala kasi alam ko mahal na mahal niya ako. Minsan, hindi rin maganda ko paniwala eh. Ganon. Tapos sabi ko, yun nga sabi ko, sino to? Sabi niya, ka-live-in ako ni, ay girlfriend to ni, ka-live-in ang term niya. Ka-live-in to ni, Ayan. Sabi ko, talaga? Talaga? Tapos sabi niya, oo, wag ka nang makulit, tawag ka nang tawag, ganyan-ganyan. Okay. Tapos, sabi ko, pwede bang, andyan ba siya? Pwede bang kausap? Sabi, ba't mo pa kakausapin? Sabi?
manun siya. Ba't mo pakakausapin? Sabi ko, huwag ka mag-alala, hindi naman ako manggugulo. Gusto ko lang siyang kausapin. Anon. Tapos, ayun, sabi, ang sabi, be, oh, kakausapin ka daw. Ayaw eh, sabi ng babae. Ayaw niya eh. Sabi ko, kakausapin ko lang, pwede. Tapos, ayun, di, oh, yan, usapin mo. Usap, di, binigay naman. Akala ko, sir, ano, nag-joke time lang. Kaya lang, may joke time ba ng ganun oras ng ano? Tapos sabi ko, ano yun? Ano yung pinagsasabi nun? Sino yun? Sabi niya, ko na maalala, sir, kasi na-shock ako eh. Na-shock ako nung time na yun. Ano sabi niya? Ano sabi niya? Sabi niya, sabi ko, totoo ba yun? Sabi niya, oo daw. Oo so inamin sabi niya may kalibin siya? Hindi kasi ako sa ano eh. Hindi ko, tinatanong kita, ano sinabi sa'yo? Ito nga, sir. Oo, yun niya. Nga, alam mo, huwag mong paharapan yung usapan. Huwag mo na sabihin sa'yo, ano iniisip mo kung sinabi sa'yo. Tinatanong ko, ano sinabi sa'yo? Sinabi mo sa kanya, totoo ba yun? Ano sagot niya sa'yo? Sabi niya, oo. Okay, sabi inamin ko, niya, may kalibin siya sa'yo. Sabi ko, kailan pa? Oo, oh, yan, okay. Sabi niya, sabi ko, sabi niya, 1 month na. Sabi ko, hindi. Nasa Caloocan daw sila. Eh, nasa Batangas sila. Sabi ko, kailan ka umuwi? Sabi ko, eh parang nagsisinungaling. Okay, wait lang. Kasi ba, mahaba yung kwento. Ano bottom line? May kalibin siya wala? Meron na. Oh, okay. Kailan mo ito na-confirm? Kasi November ngayon eh. Last week. So bago mag-November, bago mag-undas. Ano po? Undas hindi pa. Siguro mga ano po, mga Sunday. Mga 5. After undas. Opo, after undas na confirm mo na meron siyang relasyon. Opo, after na. Okay. Kasi October ano 'yon? Second week mga ganun. Ano yun, sir? Yun, nag-usap kami. Sabi ko, ano yun? Sabi niya, nasa Caloocan daw sila. Sabi ko, nasa Caloocan. Eh, last, noong September lang, nasa ano ka. Wait, hindi ko nagkakailangan malaman yung usapan ninyo. Wala nang point. Kung minikwento yung usapan ninyo, ate, kasi hindi yan ang gusto ko malaman. So, kailan mo nalaman na confirm na meron siyang iba na? Last week? Oh, ganun, sir. After Undas, sir. Alright. O, kamusta ka na ngayon? May time na mabigat, pero kailangan ko naman kasi kayanin, napagdaanan ko na to before. Okay, pero, okay. Mabigat pa rin kasi lahat kasi hindi niya man lang naisip yung mga tulong ko, yung pinagsamahan namin. Alam ko, after kasi nun, sir, nag-message sa akin kinabukasan. Diba, nag-usap kami ng gabi. Sabi niya, 1 month daw yun. Sabi ko, hindi ako naniniwalang 1 month yan. Kasi 1 month nasa ganito ka, nag-video call pa tayo. Sabi niya, 1 week. Pero hindi ako naniniwala sa'yo. Alam ko kasi mahal mo ko eh. Kung so hindi mo kayang tanggapin na ayaw na niya sa'yo? Sinabi naman niya kasi, sir, na tama na. Sabi okay, ko, alam so nakikipag-iwala siya sa'yo? Ano? By all indicators, ayaw na niya sa'yo? Hindi ko alam, sir. Kasi ang naman. Message niya. Wait. Okay. Bago masagutin yung tanong, at isipin mo yung sagot mo ha, kasi bumuha kang tanga. By all indicators, alam mong ayaw na niya sa'yo. 2 reasons. Number 1, may jowa na iba. Pangalawa, sabi niya, tama na. Anong indicator pa ang kailangan mo? Kasi sir, nag-message siya sa akin nga kinabukasan. Sabi niya sa akin, Han, huwag kang tatawag. Ayokong marinig yung boses mo na nahihirapan. Tapos, may sunod na message ang haba. Han, pasensya ka na sa paraan ko. Kailangan lang natin ng space. Space lang ang kailangan natin. Kasi puro na tayo away. Space lang. So, humihingi siya na yung space pero meron siyang jawang iba? Yes. Ah, okay. So, anong tingin mo doon sa ganang setup?
Hindi niya kinaya yung wait, wala ako. Okay. Na kaya naghanap siya ng ano, ng babae. Ah, okay. Na alam ko kasi sir, hindi niya yun. Alam ko parang ano lang yun. Alam mo yun, sir? Ano yun? Hindi ko alam yun. Pagkatangan, hindi ko alam. Ano yun? Ano yun? Tawag ng katawan? Ganon? Tawag ng laman? Oo. So halimbawa, ipagpalagay natin, yung kabubuhan na yan ay okay naman, no? Naniniwala. Kunyari, naniniwala. Kunyari, bobo ako, naniniwala ako. Tawag ng laman. O, halimbawa, nag-jowa siya ng iba kasi para sa pangangailangan ng pangkatawan. Okay sa'yo yun? Hindi po. O pala eh. Ano, bakit katawag sa akin? Anong tatanong mo sa akin? Bakit ganon? Habang nakwento lang tanong, ba't ganon? Hindi ko alam yun ang nangyari. But anyways, ganito, Ana. Okay, wait lang. Sobrang okay po yung pinagsamahan namin. Ah, I don't care. Wala akong pakialam sa pinagsamahan ninyo. Hindi. I don't care kung pinagsamahan ninyo. It doesn't matter now. Bakit? May jowa na siya iba eh. Diba? Kasi if you keep on holding on sa lahat ng mga gandang pinagsamahan ninyo na ang tanging motibo mo ba't mo ginagawa iyon ay para umasa. Diba? Na yung taong nang walang yasa ay babalikan ka, eh mali yun. Kasi okay lang yung ma-appreciate mo yung mga napagsamahan ninyo kung ang tanging dahilan nun kung bakit mo ina-appreciate ay para hindi ka maging bitter, then I am with you. Pero kung ang tanging dahilan kung bakit mo ina-appreciate yung ganda na pagsamahan namin ay para i-justify sa utak mo na, ay hindi, kalaro lang niya yun. Ako talaga mahal niya. Kasi the moment na naging okay sa'yo yun ate, bukas, isalik it sa parada ng mga tanga. Ay hindi sir. Diba? Wait, makinig ka. Makinig ka muna. Ako, I'm listening to your story, Kayla. Ano? And by no means, this is not your fault. Alright? Hindi mo to kasalanan. Yes, diba? Po. Sa madaling sabi, nagmahal ka lang naman and you were trying to give your very best to someone you thought, siya na. Tama? Yes, po. Okay. Yes. Diba? At walang mali doon. Sana magawa ng lahat yan, no? Yung pag nagmahal tayo, wala tayong pakialam sa kumpanya, ahente ka. Pretty ka doon. Ahente ka eh. Siya driver, pero di ba minahal mo siya? He didn't care. I'm not saying that we care. Aminin natin, di ba? May mga kaibigan nagtaas ng kilay noong time na yan. Tama, mali? Pero minahal mo eh. Di ba to a point na nawalan siya ng trabaho, inalalayan mo siya. Di ba? At if kung mag-assume lang siguro ako, sana, hindi ko alam tama o mali ako, pero kung kakayanin mo siyang bitbitin noong time na yon, di ba? Hindi mo siya hayaang umuwi ng Quezon. Di ba? Kukupupin mo siya, hindi lang kaya kasi nanay ka din naman. Tama, mali? Yes. You gave your all to this person. Now, hindi naman guarantee na binigay mo ang lahat sa tao. Di ba? It's never a guarantee that that person will give exactly what you gave the person. Hindi guarantee yun. Di ba? It is exactly what happened to you. Opo. Di ba? Now, stay. Di ba kasi ako, sir, tapos? Di ka nakikinig sa akin. May sinasabi ako. Nag-aantay ka mga tuwiran. Pag nag-aantay ka mga tuwiran na mga salita ako, wala ka na-absorb. Ikaw muna. Tapusin mo yan. Ano yung hindi mo natapos? Yun nga, di ba nag-message siya sa akin ng mahaba? Na yun, na space lang daw, hindi daw niya basta-basta makakalimutan yung pinagsamahan namin. Tapos kung tatanungin mo ako kung minahal kita, alam mo ang sagot dyan kasi ikaw lang yung minahal ko ng ganito. Sorry kung ano, gumamit pa ako ng ibang tao. Malalampasan natin to, walang susuko. Yun yung sabi niya sa akin. Pero that time, hindi ko na yun pinapaniwalaan kasi ang gulo eh. Hindi ko alam kung ano talagang rason mo, bakit mo ginawa yun, bakit ganito yung sinasabi. Meron siyang iba, ano ba? Kailangan mo ng ano dyan natin? Kailangan mo ng encyclopedia para ipaliwanag sa yan? Hindi, sir. Hmm. Tapos, ano, ayun, hindi ko siya nireplyan. Hmm. Ang kinabukasan nagreply ako, ang sabi ko, kung yan yung gusto mo, alam ko kasi hindi, kaya mo yan ginawa kasi alam mo diyan ka magiging masaya. Kung yan ang gusto mo, sige, okay. Yun na yun. Di na ako, wala na akong sinabi. Tapos nag-reply naman siya agad. Ang sabi niya, hindi ko to gusto. May mga emoji na umiiyak. Wala kang pakialam. Okay, tapos. Tapos, ayun, sabi niya, hindi to ang gusto ko. Gusto ko lang na mabago yung sa atin. Makita mo ulit yung ako na minahal mo noon. Kasi anong kinalaman ng pinagsasabi ng katangahan ng gagong hinayupak na...
Ayan. Doon sa pagkakaroon niya ng ibang babae. Hindi ko alam sa kanya. Okay, okay. Ayoko marinig yan. Walang point yan. Yun nga po. Tapos sabi niya, mahal na mahal pa rin kita. Okay. Yung time pala yun, nakausap ko siya nung gabing yun. Mm. Sabi ko, buntis ba yan? Ay, sa may nangyari sa buntis ba yan? Sabi niya, hindi. Sabi ko, masaya ka ba dyan? Sabi niya, hindi. Sabi ko, anong balak mo sa akin? Ano tayo? Ha? Wait. Ano? Wait. Alam mong mayroon ng iba? Nagtanong ka pa kung anong balak sa'yo? Hindi, sir. Yung gabi lang na yun. Kakakwento mo lang. Di ba nung gabi yun, alam mo na mayroon siyang iba? Alam mo na, di ba? Tama. Natatawagan ka nga sa phone eh. Hindi kasi sir maayos yung usap namin noon. Wait. I don't care. Kaila. Pakinggan mo yung tinatanong ko. Wala akong pakialam kung anong pinaniwalaan mo o hindi. Pero alam mo may babae na siya nung gabing yun. Tama, mali. Alam ko kasi sir. Alam mo may babae siya, di ba? Alam mo may babae siya, di ba? Last week ko lang nalaman. Nung gabing tinanong mo siya kung anong balak sa'yo, alam mo na may babae na, di ba? Hindi ko alam sir. Eh kaya mo nga tinanong ko anong balak sa'yo eh. Kasi may babae nang sagot eh. Kasi sir, wala tinago niya sa akin. Okay, last week ko lang nalaman. Kailan mo nalaman na may babae siya? Anong araw? Last week lang. Anong araw last week? Para maging malino tayo. Siguro, hindi ko, siguro mga Monday o Sunday. November 7, November 8. Ate, ngayon na November 8. Bakit ba? Ay, sorry. Asan ka ba ngayon? Nasa Pluto ka ba ngayon? Iba pensya dyan? Siguro, sir, sorry ah. Siguro first week ng November. Mga 30 pala, sir. 30. November 30. Ay, October. October 30. Oo. Nalaman mo na may babae? Kasi may nakita ako sa Facebook. Okay. October 30, nalaman mo yung babae? May profile silang dalawa ng babae. Kailan mo tinanong ko anong balak sa'yo? October 2nd week. Okay. 10. Okay, October 10. Last month. Yes po. Bakit mo tinatanong siya? Bakit mo siningit sa kwento na to? Kasi nagtataka ko eh. Bakit mo tinatanong ko anong balak sa'yo? Anong trigger sa'yo? Kasi sir, inisip ko hindi totoo yun. Kailan mo nga nalaman? October 10 mo nga eh. October 10 mo siya tinanong kung anong balak sa'yo. October 30 mo na lamang meron. Anong nagtulak sa'yo? October 10, wala ka pa kamong alam. Kung bakit mo siya tinatanong anong balak sa'yo, nagtulak sa'yo? Hindi ako kasi naniniwala, sir, na gagawin niya yun. Eh, wala ka pa alam no October 10. Sa kwento mo ito, nakikinig ako na maayos. Yun nga, sir. October 10, wala kang alam na may babae siya. Tama, mali. Opo, wala. Wala kang alam na may babae siya no October 10. Tama? Oo. Pero tinanong mo siya, anong balak mo sa akin? Tinatanong kita, ano nagtulak siya? Ba't mo tinanong? Kasi bigla siya sa tumawag yung babae. Sabi ko, sino yun? Oh, October 10 siya. Ibig sabihin, October 10 pa lang. One month ago, alam mo na may babae? Hindi ko alam, sir. Hindi ko talaga alam. Tinawagan ka! Yung ang una kasi noon, biglang may tumawag na babae. Kaya, October 10. Tapos sabi ko, kausapin ko si October 10. Yes. October 10. Tama? Opo. October, yes. November 8 ngayon ha, October 10, tinawagan ka ng babae. Yes. Opo. Right there and there, kinumpronta mo siya, di ba? Opo. Nalaman mo, mayroon, confirm, di ba? Opo, pero... Okay. O, kwento mo to, ginugulo ko ba na sarili mong kwento? Sir, kasi... Biglaan kasi yun eh. Nag-away lang kami ng ganon, biglang may babae ka pala. Hindi yun ang tinatanong ko. Makipagkwento ka nga sa akin, wag ka mag-bring up na ibang kwento ko sa tinatanong ko. October 10, nalaman mo may babae siya. Tinawagan ka nung girl, tama. October 10, nalaman mo may babae. Tama, mali. Opo. Okay, October 10. October 10, nung tinawagan ka ng babae, kinonfronta mo siya, di ba? Hindi kasi maayos yung usap namin. Akala ko nag-good time lang. Kinabukasan, doon siya nag-text ng mahaba. Okay, nag-text siya ng mahaba. October 11, kinabukasan noon, October 11, nalaman mo na may babae siya, tama? Opo, meron. Okay. So, October 11, confirm may babae siya? Nakita ko lang po,
last week yung picture nila. Nag-text siya na mga October 11, ang sabi niya? Yun po, yung nagsusorry siya na? Sa ginawa niya. Ano yung ginawa niya? Ano yung pinag-sorry niya? Hindi, wala. Sabi lang niya sa ginawa ko. Masakit sa akin to na ginawa ko sa'yo to. Ano yung masakit na ginawa niya sa'yo? Hindi ko na tinanong yun. Simple po. Hindi ko talaga tinanong. Kaila, ikaw ba? Nag-PM, may tumawag sa'yo gabi, October 10, babae, kiniklaim niya yung jowa mo, jowa rin. October 11, nag-sorry yung lalaki. Hindi ba confirmation yun? Hindi ko na kasi siya kinausap, sir. Ibig mo sabihin sa akin, ganun mo pinalagpas yung mga nangyari? Kasi sir, tatawag ako sa kanya, hindi naman sasagutin. Ayoko naman madagdagan. Hindi, wala akong pakialam. Ate, pakinggan mo yung tinatanong ko. Because I want things to make sense to you. Para sa'yo ito, kaya pinapaintindi ko sa'yo. October 10, alam mo may babae. Yes or no? Doon ko lang sir nalaman. October 10, alam mo may babae tumawag sa'yo. Yes or no? Yes. October 11, nag-sorry. Tama mali? Opo. Oh, alok, ang sakag mo. Di ba confirmation yon? Ikaw, ate. Pag-ibintangan kita, may kasalanan ka sa akin. Nalalaki ka, jowa mo. Sabihin ko sa nalalaki ka. Mag-sorry ka ba kung may ginawa? Kung wala kang ginawa? Ang gulo kasi, sir. Tinatanong kita, mag-sorry ka ba kung wala kang ginawa? Hindi, di ba? Sorry, sir. Kahit wala kang ginawa, mag-sorry ka? Ah, hindi po. Anyways, ganito, ano? Alam mo, Kyla, you know what's the biggest thing that I see that's wrong sa kwento mo? Huh? Alam mo nga na, you are in denial. Maliwanag, ako nga nakikinig lang ng kwento mo. Naawa ako sa'yo. Kaya kita pinapagalitan kasi kailangan magising ka. Nanay ka. Opo. Diba? Baka may ipasa mo sa anak mo, ate, yung paraan ng pag-decision mo. Nakadelikado yun sa buhay. Diba? In denial ka. All the signs are pointing to the same direction, telling you, niloloko ka. October 10 pa lang, alam mo na. October 11, nag-sorry, whatever that happened, diba, few days after that, alam mo yung babae. Hindi naman niya dininay. Up to a point, kwento mo to ha, up to a point, sinabi niya sa'yo, kailangan natin ng space. Tiyanong kita, kailangan niyo ng space, pero mayroon siya babae, yes po. Oo. Diba? Yes. Diba, para siya nagpapaalam, no? Hayaan mo lokohin muna kita, ha? Pag napagod ako dito, pabalikan kita. Alam mo ba kung bakit kanya kinikip? Alam mo kung bakit kanya kinikip? Kung bakit minimintay niya may relasyon kayo? Para pag hindi nag-work yun, nandiyan ka, nakareserba ka. Ayaw ko, sir. Papa, ayaw ko pala. Ayaw mo? Ayaw ko. Sure ka, ayaw mo? Ayaw ko. O, bakit? October 10 pa lang. Alam mo na. O, ano ngayon? November 8. 1 month na. Kasi ang sabi ko sa kanya, sir, kung merong iba, magsabi ka. Matagal mo nang alam. Hindi, sir. Biglaan kasi yung sinabi niya sa akin. Kailan? Kailan yung biglaan? Yung araw na yun, sir. Kailan yung araw na yun? Yung madaling araw. Kailan yun? Kailan? Kailan? Date? October 10. October 10! 1 month na! Kasi, sir, hindi naman yun kabilis. Ano? See, alam mo, yan ang problema mo. Niloko ka, win na lang niya ka, pero ikaw na nangangatwiran para sa kanya, para kunyari, yung kasalanan niya hindi ganun kalaki. Para hindi naman ganun kapangit, tignan, nagpakataka ako. Yun, ang no. Kyla, I'm your friend. Kaibigan mo ako. Yes. And you have to listen to me. If you keep on going, di ba? If you keep on going sa ginagawa mo ngayon natin, maniwala ka sa akin, mapagmumukha kang tanga ng lalaking to. Ay, sir, wait lang po. Ay, nakapawait ng wait. Hindi ako si sir. Sir, Jackson. The time na, Papa Jackson, yung time na sinabi niya yon ng gabing yon, nag-isip talaga ako noon. Nag-message siya ng mahaba, nag-isip pa rin ako noon. Ayaw ko maghabol. Kung yan ang gusto mo, ayan. Tinulungan ko yung sarili ko. Tinulungan ko, 2 weeks kong tinulungan yung sarili ko. Anong ginawa ni Kyla na tinulungan yung sarili niya? Paano mo tinulungan yung sarili mo? Gusto mo malaman? Baka makapulot kami ng aral. Nag-pray ako. 2 weeks. Okay, sige. Yan ang paraan mo. Tapos,
pinalakas ko yung, pinatibay ko yung loob ko. Kasi hindi pwede, may anak ako, may trabaho. Tama, ako. Good, good. Ayun. Pero syempre, sir, may time na mabigat. Pero kailangan mo yung labanan. Normal yun. Siyempre, minahal mo yung tao eh. Tapos? Opo. Tsaka inisip ko na lang na maganda din naman yung pinagsamahan namin. Yun lang. Okay. Yun lang. Ang hindi ko kasi matanggap lang, sir. Ang ayos ko sa'yo, pero nagawa mo to. Hindi, wala, hindi nausapan yun. Ganun talaga manloloko kahit pinakita mo lahat sa kanila mabuti. Yes, kung baka naloloko, maloko yung kanila. Okay, October 10. Okay, after nun, ate, dalawang linggo ka wait, ate. Gusto kong i-confirm ko yung kwento mo sa'yo. Dalawang linggo ka nag-pray ka mo. Malapit na magkatapos na October, magdo-November na. Bakit tayo mag-uusap ngayon? Wala lang. Gusto ko lang mag, ano, kasi, anong tanong mo sa akin? Gusto meron, ko anong tanong mo sa akin? Bakit ganun yung, bakit parang walang konsensya? Hindi ka na niya mahal. Ano pang tanong mo sa akin? Bakit niya sinasabi na mahal pa rin? Kasi alam niya, ututo ka. Next question. Madaling masagot dito. Niya, totoo. At alam mo kung anong sagot dito, nagpapauto ka lang. Ipapabola ka. Bakit? May mali ba ako sinabi? Unang, bakit niya ganun keme-keme, hindi ka na niya mahal? Mali ba ako? Kung mahal ka niya, lalokohin ka ba niya? Diba? Bakit niya pinipm naman kung ano-ano? Dahil alam niya, maniniwala ka. May jowa siyang iba. Hindi mo alam, parang nagtatalik sila ngayon eh. Baka magkapato nga sila ngayon eh. Tapos ikaw, nagagaganyan ka na, sa tanga para sa kanya? Wala naman akong ano, sir, kung anong ginagawa nila. Basta ako, thankful na lang din ako na siguro nga kaya nilayo, tinanggal siya sa akin. Siguro nga kasi ayaw ni God I don't wanna go there, na? Apo. Pag may gumawa na kabubuhan, sisihin niyo yung ano, yung mga faith ninyo. Wala kinalaman si God dyan. May manjak lang talaga, period. Okay man, dami ng kung ano-ano. Diba? It's a decision of someone natin to cheat on you. Walang divine intervention yan. Decision yan ng tao ng loko sa'yo. Decision yan isang lalaki, ate, na kalimutan lahat ng mabuting ginawa mo at magmahal ng iba. Yes po. Diba? Huwag niyo ibintang yan kay Lord. Hindi naman po. Thankful lang din ako. Diba? Oo. Diba? May... Ang maganda rito, kunin mo yung lesson ng unang nangyari sa'yo. Now. Yes. Okay? Carefully listen to me. Are you ready? Yes po. All right. I wanna be honest and frank with you. Are you ready? Yes, sir. Okay. Unang-una, magulo kang kausap. Sobra. Okay? Bakit? Diba? Tinatanong kita kanina. Diba? You can even seem to agree. Nag-reply ka ng nadadalas. Huwag mo na sabihin sa akin na walang kahulugan yun. Dahil may mga nakikinig sa atin. Do not make... men believe na pag ang babae nagsabi ng mga ganyan, ate, walang kahulugan. May kahulugan yun. Nung sinabi mo lang nadadalas, may kahulugan yun. Huwag kayo mag-PM ng kung ano-ano kung walang kahulugan. Masakit sa ulo yan. Diba? Next time you fall in love, and listen carefully, Kyla, okay? Apo. Tell your guy, tell your man exactly what you want. Huwag mong pahulain ng lalaki. Kasi nanggaling eh. Sunday yung araw na yan. Naalala ko, kinento, di ba Sunday yun, di ba? Okay. Imbis na kausapin ganyan, nag-inom pa siya. Anong kahulugan na nadadalas? Kasi dapat inilaan na lang sa iyong panahon. Di ba yun ang kahulugan mo? Okay. Exactly. Tinatanong kita kanina, sabi mo, hindi po. Hindi pagiging demanding ang tawag doon, Kyla. Dahil right mo naman yun eh. Girlfriend ka naman eh. Okay lang humiling. Iinom ka na naman. Baka pwede bigyan mo sa kanyang panahon. Hindi ba? Magkwentuhan naman tayo, mag-video call tayo, na miss na kita. Huwag niyang binibigyan yung mga lalaki ng... Alam niyo kung bakit? Maraming malalaking tanga, maraming lalaking manhid. Pag pinadala mo na dadala, sasabihin niya, ah, oo nga, no? O, di nag-agree, oo ngayon, mga sama loob mo. Huwag mo nang next time, Kyla, no? And ano, bata ka pa naman, you are 38, tama? Yes, magmamahal ka pa ulit, no? Yes, alam mo na yung dapat iwasan. Don't allow men to treat you like that. Yes po. Diba na, alam mo kung ba't kanya inuutot, binubola kahit nung after mong malaman na meron siyang babae? Alam mo kung ba't kanya binubola, pinapadala ng mga messages? Opo. Kasi alam niya maniniwala ka. May chance na pwede ka maniwala.
Alam mo ba, siya naniniwalang, ano, baka maniwala ka kasi pinaramdam mo sa kanya na pwede kanyang utuhin. Ano yung nakakala niya? Oh, well, ano ba nga ba? Ba't tayo magkausap na yun? Di ba? After ng tawag natin, pakinggan mo yung preplay mo sa ano, sa Energy FM, YouTube channel namin. Pakinggan mo kung paano ka sumagot, kung paano yung pagtanggol yung mga bagay na ginawa niya sa'yo. Kaya ako nabubusit eh. You're trying to defend the guy. You're trying to justify, ano, yung ginawa niya katarantaduan. Hindi okay yun. You are justifying. Ba't mo niya justify? Sinabi mo sa akin, mahal po niya ako. Ano pa kaya alam ng mundo ko, mahal ka niya? Iba ba yung nga siyang iba eh. Ba't ko sinasabi sa'yo ito? Para yung mga babae na kantabay, you and all the girls who are listening right now, di ba, dapat alam niyo pag ang lalaki, pak, ayaw sa, pag ginawang ka ng kalakuhan, di ba, huwag kayo matakot mang iwan sa mga lalaki. Nalalaki sa mundo. Di ba, learn from it, di ba, and don't do the same mistakes again. Yes. Di ba? Opo. Huwag mong pagsisihan yung ang dami-dami ko kabuti ang ginawa sa kanya, ang dami-dami ng pagsamaan. May mga ganoon talaga lalaki, walang niya eh. Actually, wala na masama kaila kung talagang gusto niya magmahal ng iba eh. Pwede naman siya maging honest sa'yo. Yun nga lang po. Diba? Sana ito, naging honest na lang siya. Hindi wait. Kaila. Nahuli mo siya, naging honest siya sa'yo. Hindi ka pa rin tumigil. Remember, kwento mo to. October 10. Nahuli mo siya. October 11, nag-sorry. Hindi naman kinatapos doon eh. Hindi kinatapos doon. Tumuloy pa rin yan. Bakit? Kasi there's a part of you, sobrang pagmamahal mo sa kanya, there's a part of you na ayaw maniwalang kaya niyang gawin yun kasi ang ganda na napagsamaan ninyo. Tama? Yes. Exactly. Hindi mo deserve yun? Hindi po. Exactly. Diba? Tandaan mo ha, you deserve what you tolerate. Ang mga bagay na inaaya mong gawin sa'yo, deserve mo yun, hinayaan mo eh. Right? Yes. Nakablock na ba siya? Yes po. Kailan pa? Yung tumawag ng gabi, binlock ko na siya agad. Good. Pahinga ka lang ng konti, magmamahal ka pa ulit. No naman. Diba? Magmamahal ka pa ulit, bakit naman hindi? Pero next time, huwag mo nang hayaan na gawin sa'yo yan. Alam mo ate, one of the, ano, ironically ha, medyo may pagiging oxymoron na ito. One of the most meaningful and profound pain we can ever feel sa buhay natin is the pain caused by someone we truly loved. Opo. Dabush pa kaya, Gip, yung sinabi ko na yun ha. Alright? Yes po. With that, maraming salamat sa iyong pagtawag. Thank you din, Papa Jackson. Mag-ingat ka palagi ha, huwag mo nang ulitin ha. Hindi kita bibigyan ng pagkakataon na magbinsay pa para sa kanya. Wala naman point nila yes, kung kanya. Yes. Diba? Yes. Oh, kasi baka mamaya mapikon pa ako, mahal na mahal, gumanong ka pa dito, mabusin. Ay, hindi sir. you deserve what you tolerate. Yes. Alright? Thank you, sir. Patabagan mo ako pag naka-recover ka na, pag naka-move on ka na, pag okay na ang mga bagay-bagay, I would love to talk to the stronger version of you. Actually, sir, pa-okay na naman kasi kailangan. Ayun siya, napagalitan kita, ha? Okay lang, sir. Kailangan, alam ko yun, sir, na binabangon ko and matibay naman, gusto ko lang may kausap, sir. Mm-hmm. Tama. Magkano komisyon ng isang kondo ngayon? Depende, sir. one bedroom... Kukuha ka ba? One bedroom corner unit. Depende, sir. Kukuha ka ba? Wala akong pangkuha, eh. Salamat sa pagtawag. Salamat din, sir. Thank you po. Bye-bye. Goodbye. God bless po. Si Kyla ng Pasig, mga pangga, no? Ay, naka. Anyways. Hello po sa lahat ng mga nanggigil sa mga naloko rin sa kanila. Yan.
Here comes the music of Bette Midler sa kanyang awiting, The Gift of Love. Pangga, we are number 106.7 NRG FM. Pangga, pag mo sabihin radyo, sabihin mo.